Tol, ako istorya, tol. Yeah! Now silingan, tol. Bayhan kayo. Puro nakaasawa ba? Puro nakasawa niya yung agi ng mga matay. Puro ka nga nung matay. Tungurin kamuting kahoy. Kaya mo man itong namatay ma. Mo na istoryahan na eh. Matay yung unang asawa niya. Tungod ang kaon ng kamuting kahoy. Itong namatay. Katong kaduhang asawa niya, namatay po. Kay? Tungod sa kamuting kahoy gapon. So ang ikatulo, Tungod gihapon na sa kamuting kahoy na po. dili. Ang ikatulo, ang gikamatian, gibunalag tubo ng ulo kay wala yung kaog kamuting kahoy. Ito Oh, ayan oh, what's up mga guys? Magkaya ito matawag hindi na nagigir no? So this is your very accommodating tour guide for the day, Steven, Vinci, Rodel, Dario. Yeah. So for today's vlog guys is among ipakita ninyo og say kinabuhi diri sa Sikihudno no. Dira kong luyoon tawa na. Oh? Na. On while quarantine siya, walay makaon. So muna siya. Karang giingon ni Coco Martin nga, paano na yung pamilya namin? Ano nang papakain namin sa kanila? Ngari si Kuwarte. Hoy, Coco Martin, oh. Naningkamot gana yung pobre, oh. Ano ninyo problemahan ang pagkaon namin pagkaon bitaw diri o? Ang problemahan ninyo usaon ninyo pagpagawa si Lolo Dilpen. So karon mga laaga no, kay naami diri sa tungaan sa Baol. So karon nangibot na midaan. Gapas sumangil to silang Juan, Watson ug padugi-duga aron di madaot ng distribute. Kapalot pagana. Kasla ako maken ka udanum hanapik sa tagayo sa kagpababa ingana waya waya So we are paniting the kasaba. Sa English paniting, peeling na peering. Sniping. Si himuon part anay? Budburog bibing ka. Bila. Nalisod sa nay, jara gwen ni mabing ka nay. May imong bibingka. Ani asay akong budbud. Sa lamig hala ko mo tandia. Nauntag kinsay Budbud. Sa lamig dili ka gyud magmahay. Ning budbud bisag walay kamay. Dili kata husto gyud ang kagahi. Sa English budbud gani. Kining baking soda. Yan no. Chining list og kamuting kahoy. Kasaba. Ha? Kasaba. Kasaba. Ano yun? Ang English ng budbud. Kahilom. Pwede ba? Kasaba na yung Masabi to na ay kasaba o kanang sugoon ka na hindi kong sugot. Kasaba niya ko na. you know, nakichismis. Mas paayon. Ate ka naman kamay padaplin to. Kunya ka nang inikabot ni Aldo Sibat ha? Kaya kainitan na po ka. Sa siya tulo, basta muna mo vlog ng tol. Kapila, mabuha na ginarog. So we are done paniting the kasaba. Ano sa ngalan na? Kasaba na siya. Yeah, boom! Yeah, while I'm drinking boko salad, the ngis-ngis there.
Gihan. Ug mo ninyong bana pohon, di mo ugmahay. Siguro laging buhi. Pasalig sila ng gugma, pero kanang bugas di pasalig. Tungkol sa quarantine. Dahil sa lockdown, ito ang kanilang sinakain. Muna yung next step. Di mo to alam, no? Red skin ka kasi. Another one. Kanito among gibuhat karon sa mga taga-Sikihor. Muna yung nabuhat na mo karon kay Bugas. patungkot na bugas. May patong Natag. Nope. Muna yung among kanon karon. Kaya ba? Yung Dario, patong na si Dario. Hindi na ito kayo. Mapila ng unod nilag. Mapila ng unod ng guys. Natataas pa, mga ganas. Buhay na dyan sa Josin, anak. Magtanong po na sila ginana dito goal sa ating baon. Ito, nabay. Suting ka kita. Na, kabantay ko. Ha? Diba? Dito no. Na. Muna ulangan mo. Sige. Nato GLG karon kay busy sa iya ang mga buhay. Love yung pangitan ng hilay sa itong narina. Ang kakapag yung bahay sa itong hilay. Nakita mo, Gilbert? Kasi mo suot na rin. At itong hinilay, Mga palit. may shop dito ba? Doon sa basketball na may shop na to. Ang pihinig po, natigtawag bahay si Angela to Parlon. Ito, ako po yung baliba. Sulog na eh, nag-snack siya. Gatagay 50. Hani na kapart, bilin mo ko itong Parlon, bro, ang yung bataan eh. Mahal sa di na kung sige sumuko no. Tumarok ka, hindi siya. Hatag palitis na, gatagay palitis na balik siya pinta. Sige siya magkuhan, sige siya pang labaw. Wakihon doon ako itong tama, kimuhi ka mo daw. Bumulat, bawlat rin itong alja eh. Ito siya, Jedi, kapalit na. Oh, gatagay na siya pinta, palitis na. Kato, unadaan ko hato part. Unadaan ko hato. Kato, bisip kinato pa doon nag-friends. Tinang nadugay man, nangingalam mo to si Alja, nadugay man. Gatulad sa pututino ako. Nagubalik ko sa pututino ako. Dayo po di aron geto niya. Gane, nagulat daan hato kay karon manguli dili na siya mobile eh. Oh, batsi na dayo. Ikaw mo Kay istorya lagi me. Nagtay siya kay ato sa ako si LJ. Kuan sa kato matay tong gapalit og snack gutong kaayo. Di paghapas na ko dito galing ko dawlat na to dai. Di kaya ka din yun. Ara din siya. Matay ka ingat gapagamit ka part. Ano kayo ka? Katuwa dyan. Sa kanya pong yun na nato kay hindi kasabaan taki wala ibalik ka dahil na nagkikipais-snack na nato. Unta. Kami kuha, managkagod ng lubi, gapuga na. So hapit kami makakaon sa mong kahago. So manguha dahil may og dahog saging. Karon kay manguha mamig dahog saging. Hato na guming walog, hato ming walog. Yung walog mong dahog saging. Pwede dyan ni Hani ako, kanay mga kasaging yan Hani. Di po lagi ang lagi pa. Mara magkatungkuan batol ba? Taksiw. Iyo. Karon pa ko na yung kat ang puno ag saging. Butang ida ag hakak part. Sungay, aw ba? Pwede na ko. Pido na bagan ako. Karirang ko naman oh, para dili ka manunhat. Dito naman. Ha? Babalik pang paluare, semua. Sungay naman ako. Ara mamili ka sigara, mas sarapang ito kan. Good.
Kumagi. Punag siyo. Ay, doon ibago kung abagan ako. Kasong kamay. At iwan, guys. Ano ito? Ito. Masungay mo tong to. Bart. Angat. Dili ko kangat pa. Dag ko. Oh. Kung ipadagay ka sa. Ayaw na. Dili tikas. Kana. Tingnan mo kalit ang back part. Si Aldig mabutuhan eh, mo tito pulos gyud. Mare to din sig human na tagluto. Usa man to. Di huwan taman. Asa ni tol? Kau gandeng. Ra. Asa nang kuan ibunulan ni Alze? Kine. Sige tap ka sa kagula ko nito. Alright. Mo ni mga kabataan sa secure. Oh, iparihan ninyo. Sige na magpuyog balay. Sige na mag-YouTube. Daot lagi mo na, madugay. Ay, dala-dala mo daw saging. Oh. Apit na to ng pista o glase. Mga kalagan. Kaning timing po gadala-dalag saging rin si Steven. Tanawa ko sa pagsayaw ng saging festival. Pala. Pala nangyari. Sised pa. Tulubas. Padali namin ko kayo. Init pa, init. Init pa kayo, init. Bukada daw. Wow. Init pa, init. Ha? Yan. Kita dira ba? So, there na lang taman mga laagan no, kay nalubat among kamera. Thank you for watching.